Okay, good morning. It's Thursday today. It's 8:43 in the morning. Morning mga katropa. Ito, naglalakad tayo ngayon sa neighborhood. Siyempre, kasama ko si Boba. Minsan-minsan tinatali ko. Pero mostly, naglalakad lang siya mag-isa. So, mga katropa, nandito na tayo sa walking park. Meron siyang doggy pond. Notice dyan, keep the area clean and be responsible. Ginawa nila to when they opened itong bagong phase ng development. Kita nyo, nagko-cross siya, nag-i-intersect siya in between two faces. So ang ganda to maglakad dito. Paglakad ng may aso. 1 mile lang ng aso mga exercise. Maganda na rin para sa akin, diba? Yan. Aso po, hindi na-amoy siya kaya ayaw ko namin. Okay. Oh, lakad ka. Sarili mo. Okay, let's go. Pag hindi siya nakatali, sunod lang siya ng sunod. Pero kung nakatali, gusto niya, hinihintay ko pa siya. Oh, siguro, pag umalis ako, natatakot siyang iwanan ko siya. Kaya, sunod lang siya ng sunod. So, lakad lang kami ni Boba dito. Hindi kami na ayo. Shortcut kami. So dito yung paborito namin ginadaanan. Ito yung paligi. Yung buonan, syempre. Tubig to. Ayun. Madali na siya umuwi. Sale. And I think nilist nila to at least a month and a half ago. Normally hindi yan umaabot ng 2 linggo magbenta kasi malakas noon eh. Ngayon tumaas na yung interest rate kaya medyo mahirap na siguro they're asking for too much money. Siguro mga 650 to 700 at least ang presyo niya ngayon. Judging from it, siguro mga 4 bedroom, 2.5, 3 bathing at Corvette and a 4x4. Laki na ito. Heavy duty na Hemi.
100 dito. Maliit lang. By ramp. So next time ulit. Okay, kita-kits tayo. Just please follow, subscribe and share. Oh, and like din. Okay, bye-bye. Thank you. Hello mga katropa. Ito na. Natapos na naman na isang linggo. Today is Sunday. At nakakapaglakad na ulit tayo. Nagkasakit ako ng 1 week. Nagka-URI at saka sinusitis ako. Finally nakakuha ako ng gamot, ng antibiotics. And ito, nakakalakad na ulit. Salamat sa panonood nyo at sa pagsuporta. It's another 2 weeks. So, siyasama ko yung mga ibang videos, mga clips dun sa mga apo namin, mga activities namin, kaya halo-halo. So, pasensya na kayo. Pero, ito, enjoy na naman ang paglalakad. Ito yung kasama ko sa paglalakad, nasa na siya. Ayan, ayan. Ayan, buti naman, hindi siya lumalayo. Sunod lang siya ng sunod. Okay, so thank you. We'll see you again. I hope soon. Good evening mga katropa. Nandito kami. Nag-vlog ko ba sa Ano ba to? Tacos and beer, di ba? Tacos and beer. Nasa tacos and beer kami. And I wanna show you kung ano yung binili namin ni Dorsey. Ayan, si Dorsey kasama ko ngayon.